Then ngayon, punta na tayo sa website na www.videocopilot.net kasi tingnan natin dito kung nakalagay ba talaga yung plugin sa Nuke na software na optical players. So kung gusto niyo makita yung plugin sa Nuke na software na optical players sa website na videocopilot.net, so kailangan sundan niyo itong gagawin ko ngayon kasi kung hindi niyo sundan itong gagawin ko ngayon, maaaring mamaling akala kayo na yung plugin na optical player sa Nuke na software ay hindi siya nakalagay sa website na videocopilot.net. Kung yung pagtingin niyo sa website niya is mali yung dinaanan niyo kasi medyo nakakalito din yung paggawa sa website niya kung saan natin makikita yung plugin na optical players sa Nuke na software. Ganon. Then dito, kailangan wag natin i-click yung nakalagay dito nga plugins dito sa itaas kasi hindi natin makikita yung optical players na plugins sa Nuke na software. Kaya kailangan ang i-click lang natin itong nakalagay sa kilid na product. So yan, ito. So i-click natin yan. Then scroll sa ibaba. Scroll lang natin sa ibaba. Then hanapin natin yung mayroong words na Nuke. So scroll lang natin, dandahan. So yan, dito. So dito meron na nakalagay na optical players for Nuke. So ito yung plugin sa Nuke na software na optical players. Doon. So ang presyo niya is $199. Okay, alright. So ito na video is part 31 na ito na video. So ngayong October 6, 2025. So pag-usapan natin yung topic kung sakaling mayroong VFX artist sa Pilipinas na wala pang experience sa Hollywood na Adobe After Effects software user. Then yan na tao, sasabihin niya nga yung Nuke na software daw ay fake siya, hindi siya nag-exist. Then yan na tao is natuto siya ng Adobe After Effects dahil sa panunood niya ng tutorial sa website na www.videocopilot.net. Kasi karamihan dito sa mga VFX artist dito sa Pilipinas na gumagamit ng Adobe After Effects na software, yan sila is natututo sila sa Adobe After Effects dahil sa panonood nila sa website na www.videocopilot.net. Kasi yung videocopilot.net na website, ang may-ari dyan na tao, ang pangalan ay si Andrew Kramer. Then si Andrew Kramer is nagbibigay siya na free tutorial sa Adobe After Effects. Anon. Then yung videocopilot.net na website is meron din silang YouTube channel ng pangalan Video Copilot. Ganon. So kung sakaling merong VFX artist sa Pilipinas na natuto ng Adobe After Effects sa website na www.videocopilot.net, then sasabihin niya na yung Nuke na software daw ay fake daw, hindi daw siya nag-exist. Ganon. So ipaliwanag ko dito sa video ko na ito na ang Nuke na software ay hindi siya fake, nag-exist siya at pwede siyang gamitin. Kasi si Andrew Kramer na mismong may-ari ng website na videocopilot.net na nagtuturo ng Adobe After Effects na software na idol ng mga VFX artists sa Pilipinas na gumagamit ng Adobe After Effects na software. So mismong idol nila na si Andrew Kramer na may-ari ng videocopilot.net na website, mismo si Andrew Kramer is mayroon siyang ginagawa na plugin sa Nuke na software. Kasi si Andrew Kramer marunong din gumamit ng Nuke na software. Ganon. Kasi si Andrew Kramer mayroon din siyang ginagawa na plugin na optical players para sa Nuke na software. Ganon. Na mabibili natin yan yung optical players na plugin sa Nuke na software doon sa website ni Andrew Kramer na www.videocopilot.net. So bago natin tingnan sa website niya, panoorin muna natin yung video niya sa YouTube. Yung video na tinuro niya kung paano gamitin yung optical players sa Nuke na software. Ano? So type tayo rito youtube.com and research natin dito optical players for Nuke first look. Yan. So naka-upload to sa YouTube channel na ang pangalan Video Copilot. So ang may-ari nito na YouTube channel si Andrew Kramer, yung may-ari sa website na www.videocopilot.net. So anyway, play na natin itong video na ito na nakatitle Optical Players for Nuke First Look. So play natin. Hey, what's up? Andrew Kramer here for videocopilot.net. And today we're going to be taking a look at our new plugin, Optical Flares for Nuke. So our raw footage looks something like this, but
We want to spruce it up, make it a little more exciting, so we could either add explosions or lens flares. So this is optical flares. So if we come over to our node view, we can see we have some raw footage here. Now I can double click on our optical flares node. So yan. So ito yung ebidensya ko na hindi talaga fake yung Nuke na software. Kasi si Andrew Kramer na idol ng mga VFX artist dito sa Pilipinas is mismo siya is mayroon siyang ginawa na plugin para sa Nuke na software. Kasi ang Nuke na software ay legit siya. Nag-i-exist siya at capable siya para makagawa ng high-end VFX Compositing. Ganon. Din kung gusto ninyong panoorin yung full video sa video na ito, so i-research lang ninyo ito sa YouTube kasi pinakita ko naman dito yung title niya. So ang title niya, Optical Players for Nuke First Look. Then ngayon, meron pa tayong isang panoorin na video. Ito na video is galing naman to sa Foundry na YouTube channel. Na yung Foundry na YouTube channel, yan yung may-ari sa Nuke na software. Then yung Nuke na software is ma-download sa website na foundry.com. Ganon. So ito na video is video to ni Andrew Kramer na in-upload sa YouTube channel na Foundry. Kasi yung Foundry siya yung may-ari ng Nuke na software. And si Andrew Kramer, meron siyang ginawa na plugin sa Nuke na software. Kaya yung video ni Andrew Kramer, in-upload sa Foundry nga YouTube channel. Kaya allow yung Foundry na i-upload yung video ni Andrew Kramer. At sure ako na mayroon na silang pinag-usapan dito. Okay right, so panoorin na natin itong video na ito na nakatitle Optical Players for Nuke Preset and Texture. So play. Hey, what's up? Andrew Kramer here for VideoCopilot.net, and today we're going to take a look at the presets and textures especially designed for the Nuke version of optical flares. Okay, so here we are inside of Nuke. Now, I have control of our lens flare position. That pretty straightforward. I've got an optical flares node over our background image. Now, I can jump into the options. Now, this is the heart of optical flares. This is our UI. Okay right, so kung gusto ninyo panoorin yung full video sa video na ito, so i-research lang ninyo ito sa YouTube kasi pinakita ko naman dito yung title niya sa video. So ang title niya sa video, Optical Players for Nuke Preset and Textures. Anon? Then ngayon, meron pa tayong isang video na panoorin. Ang title sa video is VFX Guide TV Live PT1. So ito yung title niya sa video. So ito na video is naka-upload to sa YouTube channel na VFX Guide. So dito sa video na ito, dinemonstrate ni Andrew Kramer yung plugin sa Nuke na software na optical players na plugin. Okay right, so panoorin na natin itong video na ito na nakatitle VFX Guide TV Live PT1. So i-shortcut na natin. So diretso na tayo manonood sa 36 minutes and 45 seconds yung part na ni Andrew Kramer kasi itong video na ito is mahaba kasi itong video na ito 2 hours tong video. So correct, so play na natin itong video na ito. Very, very, very excited about this. Woohoo! Andrew Kramer, aka Video Copilot, he's here to show off his optical flares for you. Yes. Also, All right. Hello, everyone. My name is Andrew Kramer with Video Copilot, and we develop various software and tools for visual effects. So I thought I'd take you through how it works and talk about some of the more specific features that we designed specifically for the Nuke workflow, and just take you through a couple of different shots and maybe do a few questions at the end. So here we go. Just a simple scene, and so we want to add some lens flares to this daytime shot. We've got the optical flares node, which is generating the lens flares from the tracker node. So I've played through here pretty quickly, you know, how we might set this up. So we've got some raw footage and we want to track it. So we'll add a tracker node, and we'll come over here, we'll add a track point, and then just a couple little hand tracks here at the end. So we'll just go a few more frames here and just drag it out. So we've got our track for our node. So let's go and add our optical flares. We'll just come over here. We've got optical flares. But the easy thing is just to come over here, link to tracker number 2, track 1, and there we go. It's all dialed in.
Okay, alright. So ito na video ay ebidensya din to na hindi talaga fake yung Nuke na software, nag-exist talaga siya. Then ngayon kung sasabihin ninyo na AI ito nga video, so imposible na AI ito nga video kasi ito na video is matagal na ito eh. Nasa mga 12 years ago na ito eh. Then sa panahon na yan yung AI ay hindi pa masyadong maganda. Hindi katulad na yon na yung AI is wild na talaga. Para na siyang realistic tingnan. Ganon. So anyway, so kung gusto ninyong panoorin yung full video sa video na ito, so i-research lang ninyo ito sa YouTube kasi pinakita ko naman dito yung title niya. So ang title niya in Apex Guide TV Live PT1. So yan, take note lang dito sa video na ito na ang nakatitle NEB Apex Guide TV Live PT1. Dito sa video na ito, meron kayong makikita dito na old name website sa Nuke na software na ang pangalan thefoundry.co.uk. So yan yung website noon sa Nuke na software. Pero dumating yung panahon na binago yung pangalan sa website nila, ginawa nilang foundry.com, ganon. Yan ang patunay talaga dyan na isang website lang yan, yung thefoundry.co.uk na website at yung website na foundry.com. Kasi pag i-type mo yung old name sa website nila na thefoundry.co.uk, pag i-enter yun is gagana pa rin yun. Pero mapalitan siya ng bagong pangalan sa website. Ang makalagay na is foundry.com. So yan. So yan yung patunay na isang website lang yung website na thefoundry.co.uk at yung website na foundry.com. So para maintindihan ninyo ng mabuti, panoorin lang ninyo yung part 26 na video ko kasi pinaliwanag ko ng mabuti dyan sa part 26 na video ko. Then ngayon, punta na tayo sa website na www.videocopilot.net kasi tingnan natin dito kung nakalagay ba talaga yung plugin sa Nuke na software na optical players. So kung gusto niyo makita yung plugin sa Nuke na software na optical players sa website na videocopilot.net, so kailangan sundan niyo itong gagawin ko ngayon kasi kung hindi niyo sundan itong gagawin ko ngayon, maaaring mamaling akala kayo na yung plugin na optical player sa Nuke na software ay hindi siya nakalagay sa website na videocopilot.net. Kung yung pagtingin niyo sa website niya is mali yung dinaanan niyo kasi medyo nakakalito din yung paggawa sa website niya eh. Kung saan natin makikita yung plugin na optical players sa Nuke na software. Ganon. Then dito, kailangan wag natin i-click yung nakalagay dito nga plugins dito sa itaas kasi hindi natin makikita yung optical players na plugin sa Nuke na software. Kaya kailangan ang i-click lang natin itong nakalagay sa kilid na product. So yan, ito. So i-click natin yan. Then scroll sa ibaba. Scroll lang natin sa ibaba. Then hanapin natin yung merong words na Nuke. So scroll lang natin. Dandahan. So yan, dito. So dito meron na nakalagay na optical players for Nuke. So ito yung plugin sa Nuke na software na optical players. Doon. So ang presyo niya is $199. Then pag i-click natin yan, so ganito yung makikita natin. Then scroll natin sa baba, nakalagay pa dito yung logo sa Nuke. Yan o. So plugin talaga to sa Nuke na software. Yan ang ebidensya nga plugin talaga to sa Nuke na software kasi kung punta tayo sa website na foundry.com, na itong foundry.com, ito yung may-ari ng Nuke na software. Then click natin yung product. Then click natin yung Nuke family. Yan. Then next, click natin itong tools yan. Then next, click natin itong lumalabas na plugin. So i-click natin yan. Then scroll natin sa ibaba, hanapin natin yung optical players na plugin sa Nuke. So yan o. So nakalagay dito optical players video copilot. So yan. Then para mapunta tayo direct sa website sa videocopilot.net na doon natin mabibili yung optical players na plugin sa Nuke software. So i-click lang natin itong nakalagay sa ibaba na tech reader. So pag-click natin yan, so dito tayo mapupunta direct sa website na videocopilot.net. So kung ano yung pinanood natin kanina doon sa website na videocopilot.net, ito din yun na link. So ito din yun na website. Kasi kung tingnan natin yung pinanood natin kanina, yung forma niya at yung link niya is pareha lang. Ganon. Doon sa isa. So ibig sabihin, ang tinutukoy talaga ni Andrew Kramer na plugin sa Nuke na software, yung Nuke na software na mabibili sa website na foundry.com. Ganon. Okay, right. So take note lang ha.
I'm a big fan of Andrew Kramer. Then I love Adobe After Effects software sa motion graphics na gawa ng Adobe After Effects. Then I love Nuke software for high-end VFX Compositing. Ganun. Okay right, hanggang dito lang itong video na ito. Peace!